Good evening. Kalipas oras lang. Kunadaan na irong Tayban-ban nga paggalong Nga madapay na iro Anya tay bakit mo marako Ngemawan basbasul ko Nusum Gago! Google! Ang aming kinay kayat mo Piagsoto iti suso Kunadaan na iyon Tayban-ban nga paggalong At dapay nga iro Anya? Tay bakit mo marako Ngemawan basbasul ko Nudumakkel tabuksit mo Gago! Tangamin kinay kayat mo Tuy tagpo tiyunas ko